Greetings everyone, Ralph here and welcome to RD in the Metro. And nandito tayo sa isang Hen Lin Branch dito sa may Makati. May order rin tayong masarap dito. So tara, kain na tayo, let's go! Dito pa rin tayo sa Hen Lin. Nag-order tayo ng best-selling noodle nila, which is the beef wonton. And this is already a full-blown restaurant na Hen Lin. Meron din dun sa may Ayala Corner EDSA or McKinley Corner EDSA. Malapit sa may bus terminal ng Bonifacio Global City. Most of the Hen Lin na nakikita nyo is a stall sa may mga mall, mga food cart. Nagbebenta sila basically yung mga simpleng siomai lang, mga siopaw. Sa may SM Mega Mall, may nakita rin akong Hen Lin na semi-stall din. Pero nagbebenta rin sila ng mga noodles na desabaw, mga beef, mga chicken, mga wonton. And now, may mga Hen Lin na restaurant din na nagsusulputan here in Metro Manila. Specifically sa may Makati, saan madaming mga businessman na kumakain dito. So right now, hihintay tayo ng order natin which is beef wonton mami. So antay-antay lang tayo. So nag-blink na yung paging number which means ready na yung order ko. And right now, nandito sa lamesa ang aking beef wonton. So tignan natin, tikman. May dalawa tayong options para tikman itong beef wonton. One is chopsticks and the other is spoon and fork. And since di ako sanay sa chopsticks, minsan sumasakit ang aking kamay pag gagamit nito. Magsa-spoon and fork na lang po tayo. And also, kung di kayo satisfied sa lasa nito, meron namang toyo at paminta. Mana natin ang Hen Lin beef wonton noodles. Medyo beefy yung sabaw nito. May speck ng wonton din. Medyo mainit-init pa siya, so okay pa yung lasa niya. Ito naman yung pechay na dinagdagan dito sa beef wonton. Crispy ito ng konti. Yung wonton, mukha siyang siomai pero medyo close siya ng konti. May lasang baboy sa loob. Tignan natin yung beef. Medyo chewy siya ng konti, pero masarap. As you said, kung hindi kayo satisfied sa lasa nito, pwede nyo naman lagyan ng toyo or paminta, and pwede rin toyo at paminta. Ingat-ingat kayo sa paminta, baka ma-atching kayo. Yung noodles nila, by the way,
handmade. So, fresh from the processor yung gawa nila. Medyo fresh pa siya nung nilabas. Al dente, parang spaghetti lang. Meron din nilagyan ng spring onions dito, pang garnish. Much like every other Chinese noodle na encounter ko. Medyo savory siya, a bit of a spice. Problema ko lang dito is maliit lang yung slice ng baka nila. Pero other than that, it's okay. It's really fleshy and may konting lambot. Parang pressure cooker siya, mala bulalo. Except for that one, mukhang matigas ng konti. Wonton, may lasang baboy, may lasang rin hipon. May konti taba yung baka, malabulalo. Aside from the noodles, siomai, siopaw, mga rice meals nila, nagbebenta rin sila ng mga take-out na boxes. Meron mga siopaw boxes, mga siomai boxes, meron din mga hopya boxes. Binibenta nila for take-out. Medyo ubos na yung laman ng noodles, so sipsipin na lang natin. Nabusog na. Noodles nila is worth the try. So, bisita kayo sa pinakamalapit na Hen Lin restaurant and try all the kinds of noodles na binibenta nila. From this bestseller beef wonton, meron din mga wonton noodles, chicken noodles, and beef noodles. Thank you for watching RD in the Metro, and please leave a comment if you are impressed with this video. Also, click the like button, yung thumbs up sign sa YouTube sa ibaba kung nagustuhan nyo. And also, don't forget to subscribe to my channel, which is Ralph Domingo. And click the bell on the right para ma-notify kayo kung anong susunod na video na aking ipapublish. Also, don't forget to like me on Facebook, Twitter, and Instagram, which is Ralph Fierce. So, i-follow nyo na lang ako for the latest updates on my vlog. Thank you very much for watching, and hanggang sa muli, I'll see you again next time.